magandang araw. Nandito na naman po tayo sa Mama Lea's Cuisine. Ngayon po ang gagawin natin ay gagawa tayo ng puto with cheese. Tara, luto tayo. Ito ang mga sangkap ng paggawa ng puto cheese. 1/2 kilo of APF harina, white sugar 1/4, swak beer brand, Eden cheese, melted star margarine, 1/4 spoon of salt, small egg. Optional po natin tong vanilla. Gusto nyo, o pwede rin namang wala. Paghalu-haluin na po natin mabuti, harina, sugar, swak beer brand, asin, egg, melted star margarine. Ay nako, hindi matanggal. Wait lang, kukunin pa kita. Tatlong kutsarang baking powder po, hindi ko yan nabanggit kanina. Pero kailangan po natin siyang lagyan ng 3 kutsarang baking powder. Haluin lang po natin siyang mabuti. Halo-halo. Pag okay na po siyang mahalo, pwede na po natin siyang lagyan ng water. Nasukat ko na po yung tubig na yan. Minutes po yan, bababad. Tapos, ready nyo na po. Kung cheese, hihiwain nyo ito na maliliit ipang tatapping sa puto. Pag naglagay na kayo dito sa molde, pwede nyo na siyang itappings. At ito po, nalagyan po natin ito ng star margarine para hindi dumikit ang puto. Ito po, star margarine po. Lagyan natin isa-isa yung molde. Mamaya na po. Habang binababad pa natin yung puto at hinahalo-halo pa, niready ko na rin yung tubig. Kailangan kulong-kulo ang tubig bago may ilagay ang steamer para maganda ang kalabasan ng puto. Kailangan ganito ang kalabasan niya. Medyo malapot-lapot para pagka nilagay mo sa molde, maganda ang kalabasan. Yan po, malapit ng kumulo. Pwede nang maglagay sa molde. Lalagyan ko na rin po ng cheese toppings sa ibabaw. At kapag kulong-kulo na ang tubig, pwede ko na yung isalang. Kumulo na po yung tubig, kaya kailangan isalang ko na po siya. Tapos antayin lang po natin siya ng daan tayo ng oras na 10 minutes po. After 10 minutes po, i-check natin mabuti. Gumamit tayo ng toothpick. Check natin, baon natin yung toothpick kung meron pang maiiwan na ano doon. Pero kung hindi na siya didikit, okay na siya, luto na siya. Pero ang talagang oras nito ay 10 minutes lang. Ayan po. After 10 minutes, okay na po siya.